Hello guys, welcome back to our Vexel art tutorial part 2. So on the sa last video natin or last tutorial, ginawa natin yung line art, which is this one. So kung na-miss out mo yun, please click this link or check nyo na lang yung description below. Okay, for the reference and palette nasa description din sa baba. So this time ang gagawin natin is magkukulay na tayo. Okay, so unlike sa realistic, ang inuuna natin is yung base color. Okay, this time naman sa minimal, ang uunahin natin is the last color, which is the darkest. Okay, so which is the darkest? Ito yung line art natin, ito yung darkest color natin. Okay, so let's start. So trace natin is the darkest part. And so pasensya na guys kung hindi man ito kagandahan kasi hindi naman po ako talaga minimal artist. So ito, ginawa ko lang to for those na nagre-request. Sana makatulong at may matutunan naman kayo. So yan lang mga lodi, trace lang natin yung mga yan. So darkest part, and darkest part of the image. So let's see. Okay, palitan natin kulay, double click, change the color. Okay, dito naman tayo sa kabila, trace lang natin to mga lodi. Oops, yan. Okay, kunin natin yung kilay hanggang dito. Yan. Yung darkest parts. Yan. Although magkamali man tayo, pwede naman natin i-adjust mamaya. Yan. Then siguro kunin na rin natin to. Yan, pagpasensyahan nyo na kung hindi man to kagandahan. Yan, kunin natin yung mga yan doon. So parang wala nang isip-isip ng mga lodi. Yan, trace na lang natin. Trace na lang ng trace. Kung pangit, hindi ayusin natin. Ano lang naman yung technique yan eh. Then sa minimal pala, kunin nyo yung mga curves ba, para mahalatang part siya ng ilong. So see sa lips. Okay, kunin natin tong parts na to. Yan, itong part na to kunin na rin natin. Yan. Oops. Then syempre itong part na to combine lang natin, same layer. Ba't di ko kinuha yon? Kasi mamaya dun ko naman i-trace. So chinap ko na naman sa apat tong reference natin mga lods. Yan. Alang mga lodi, kung gano'ng pahirapan sarili nyo. So nakuha to, kakombine na lang muna natin. Dapat dito kasali eh. Subtract natin yan. So ayan na mga lodi, ganun lang. So check pa natin kung anong hindi natin na trace. This one. Okay, so dito sa may bandang mata, trace natin to. Oops. Oops. Kunin na natin to.
tingnan natin kung ano magiging output o kalalabasan. Yan. Then ano pa ba? Siguro ito. Yan lang. Banda dito siguro ito. Yan. Trace. So I think tapos na tayo. Hindi. Ito pa. Itong part na to. So combine. Nako, lalabasan na naman yung mga lamok. Baka madengge na naman tayo. Anyway, ito. Kapain lang natin to. Oops. Sorry. Ayusin natin konti para naman maayos tingnan. Mga yan. Sa part na to. Wala na. So, close na natin yan mga lodi. Yun. So, I think we're done with the first color. So, ayan na yung kinalabasan mga lodi. I hope may natutunan kayo at may nakakon kayo dito. May napulot kayong aral. Kasi hindi pa natin nalagay ito. Teka lang. Balik. Hindi natin nalagyan yung combine. Siguro medyo lagyan din natin ng konti. Yan. So yan. So ayan mga lodi, save natin. Yan, maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo and see you on the next video. Salamat and that's all.